Hello po sa inyo. Welcome back po sa channel namin. So, ngayon may unbox po kami na CCTV. In-order namin sa online. Lazada pa rin tayo. Susuki-suki na tayo sa Lazada. Marami na tayo nagawang vlog and unboxing dito sa Lazada and review. So, kung bago po kayo sa channel namin, don't forget to subscribe po mga guys. Mga repacals. So, yung mga hindi pa nakakapag-join daw na nagiging part ng family namin, click nyo lang po yung subscribe button and hit the bell notification para sa mas marami pang latest video. So this time, tingnan natin kung anong itsura ng camera na to sa personal. So buksan natin guys. Kasi sabi ko sa description niya, high resolution siya, meron siyang storage na 32 GB. So, ito yung tsura niya. So, ayan, seat naman, nakabubble wrap. So, stay connected to what matters. So, ang brand niya is YI home camera. So, pwede siyang wireless or ibig sabihin nakakonect sa cellphone mo. Kailangan may internet siyempre para ma-view mo anong nangyayari. So, tatlo siya. Tatlong CCTV. So, try natin buksan. Kasi wala tayong pang-buksan. Bukas na. So bago natin buksan guys, so meron sila dito ng description. So be there wherever there is. Yung home camera app help you stay connected whatever you are, wherever you are. Check in on family monitor your home, enjoy crystal clear video calling. So meron siyang video calling with this high performance camera. You'll always be in touch. So meron siyang step dito. Una, i-download nyo yung pinaka-app. So, plug it, connect it your home, connect to your life. So, may mga instruction siya. Ito yung mga specs niya. So, resolution niya, 1280 by 720. So, mataas yun. So, yung lens niya, malaki. 111 yung angle niya. So, may mga audio rin, built microphone and speaker. So, meron siyang image encoding, in profile, 3D noise reduction. So, yan. So, meron siyang Wi-Fi. Yan. Supported din siya ng Android and iOS. Yan. Wireless, power output and consumption. So, yan yung pinaka... So, made in China siya. Tingnan natin yung tsura niya sa personal. So, balot na balot siya. So, ibig sabihin talagang hindi pa siya nabubuksan. Tayo yung first time na nabubukas. Reviewin natin tong Y camera. E. Kasi ang alam ko sa E sa Chinese ay 1. YI. So E. Ibig sabihin 1. So kasi sa Chinese ang bilang E, Er, San. 1, 2, 3. Yung Er, ER, 2, San, SAN, 3. So ito E, YE. Ibig sabihin sa English 1. So yan. So meron tayo dito. The EO app is available to download from App Store and Google Play. So, para ma-connect sa cellphone mo yung CCTV. Ganito yung tsura niya. Medyo maganda yung design niya. Yan. So, yan. Pwede nakaganyan. Pwede siyang, ano ba ito, minamount. Minamount siya sa pader. So, maporma yung design niya. So, dito yung pinaka-speaker o yung SD card. Yan. Dito po yung SD card slot. So, hanggang ganyan. Meron siyang yung internal na 32 GB and meron siyang additional na slot for yan. So, yung micro SD. So, maporma yung camera niya. Yan. Please remove before using. So, ito yung pinaka-lens niya.
So, astig yung dating. Maganda yung pinaka-design niya. Rugged kung tawagin. So, kung gusto mo nakapatong lang, pwede. Kung gusto mo naka-mount lang sa isang pader, pwede. So, tingnan natin guys to. Patong natin siya dito. So, maganda siya. Mukhang matibay. Ayan. Meron siya dito ang pinaka-user manual. Ayan. Ito yung pinaka social media account nila. So meron din silang website. Yan. So pwede nyo i-check yung website kung talaga maganda. Kung paano installation siguro dito sa demo ng YouTube. Yan. So Instagram sila lahat. Facebook official meron din. So meron din sila dito na ito ay around 5,000 plus. Tatlong kung ano 5,500 something. So, ayan. So, ito yung user manual niya. So, syempre, connect mo yung sa plug. So, saan ba yung pinaka-plug niya? Punta tayo sa likod. Ayan. Yung pinaka-plug niya. So, ayan. Hanapin natin yung pinaka-plug niya. Ito yung pinaka-plug niya, guys. Yan. So, meron siya dito. Yung sasaksak mo dito. Yung sasaksak mo. Para may supply siya. So, cloud server siya. Ibig sabihin, doon nag-storage yung mga video. So, pwede mong scan yung QR code para rekta ka na. Direct ka na doon sa cam. So yan, may mga instruction dito kung paano i-download yung app, paano i-set up. So may reset button din siya dito. So may likod. So yan. Yan, may reset button yan. Micro SD slot. Status LED. So iilaw yan. Yan. Kung paano i-assemble. So, paano ba siya... So, iba dito, English niya. Pero parehas na lang siya, iba't iba na lang yung dialect dito. So, ayun ko lang. Pwede ba ito? Natigit to. Yun guys, kung interested kayo, ilagay ko yung link sa baba para maka-avail kayo. Pero make sure na check nyo muna sa website nila kung maganda talaga. So kasi first time pa lang namin in-unbox to. So hindi pa namin alam kung talagang malinaw siya. Pero sa quality naman mga okay. Dito pa lang na-try yung performance niya. So, tingnan nyo lang guys sa YouTube kung paano siya minamount sa pader. Pero ewan ko lang kasi baka ganyan lang siya. Nakaupo. Pero magagawa naman ng paraan yun idikit sa taas. Hindi ko lang kasi alam dito. Pero kung gusto nyo siyang idikit sa may taas, bili na lang kayo ng parang sa tape ba yun? 3M. Yun. Hindi ko babasahin ko pa sa yung pinaka-manual niya kung meron ba siyang pandikit dito or bibili ka ng 3M para may dikit mo siya sa taas. So maganda rin itong gamitin sa hindi pala siya pwede sa computer mo. Ayan. So yun guys, sana may nakuha kayong tips sa panibagong technology ngayon. So advice ko lang, check nyo muna sa website nila kung ano yung review at kung maganda ba talaga. Kasi first time namin itong gagamitin. And God bless po sa inyong lahat. And don't forget to share and comment. Like, kung may suggestion kayo, baka makatulong kami. And salamat po sa pagsuporta. Lalo na sa mga nag-subscribe. Stay tuned lang kayo. Marami pa tayong pag-uusapan sa vlog na to. Bye bye.